Hello everyone, I'm back for my cooking vlog. Today we are going to cook stir-fried clams. Nadali lang to, sobrang dali. Alam niyo yung mga maliliit na clams natin yun sa Pilipinas, nabibili lang sa palengke. Very applicable siya dito. So parang malalaking clams lang itong gagamitin natin. Pero yung sauce niya, ganun-ganun din. Okay, ingredients muna tayo. Egg, scallion, garlic, chili. Yung chili guys, tinanggal ko yung luto niya para hindi siya ganun ka-spicy. Sugar, cornstarch, then, okay, tira-tirang chili sauce, tira-tirang ketchup, pwede nyo gamitin dito sa recipe na to. Tirang oyster sauce, we need sesame oil, we need salt, kasi hindi tayo gagamit ng soy. Okay na yun. That's it. So let's get started. Oil muna tayo. Madaming garlic guys ha. Madaming garlic. Now I drop the garlic. Garlic. Pahinaan natin ang apoy, guys. Then, maglalagay na tayo ng sauce. Then, yung mga tira-tira yung sauce sa fridge. So, pwede na yan. Lagyan natin to. Tira dito, 1/4. Tignan natin yung clams natin. Tignan natin yung clams. Then, i-mix nyo siya pag hindi pa siya bumubuka. Mas maganda kasi pag once na, i-mix nyo pag nakabuka na malalaglag. May tendency malalaglag yung laman ng clams guys. So, mas maganda na i-mix nyo siya pag pabuka pa lang. Okay? Okay guys, so we're done with our stir-fried clams. So madali na siya, 15 minutes lang, super dali. So magpo-plating na tayo.
Plating na natin dito. Okay, so before serving, ipainit nyo muna yung sauce ninyo. Iibabaw na natin yung sauce. Before serving, dapat mainit na mainit siya. Okay, so here's the sauce, guys. Unahin nyo muna yung pag-plating, ha. Ayan. Then, ilagay na natin yung sauce.